Dies ire, dies illa, salvet seculum in favilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, malamang nagulat kayo na iba yung nilapag kong kwento. Nag-iipon pa kasi ako ng lakas ng loob para ikwento yung Ako 6. Sa ngayon, ito na muna. Marami akong nakitang tanong na, Pinuno, bakit sa tuwing nakikita nila yung mga aswang, palagi itong tutuwad, tatayo, tutuwad, tatayo? Ano po ba ang ginagawa ng mga yon? Alam nyo, maski akong nagkukwento, hindi ko napansin na halos karamihan nga ganun yung ginagawa. Gaya nga ng sabi ko, mangmang ako pagdating sa mga nilalang na ito. Pero ayon sa lola ko, kay Ate Rose, tito ko, at sa mga iilang kakilala kong nakaengkwentro na sa nilalang na ito, kaya pala tumutuwad tatayo yung mga aswang. Bumubuelo pala ito. Pwedeng tumalo ng mataas, lumipad, tumakbo ng napakabilis, o kung ano pang katangian meron ang aswang na hindi kaya ng ordinaryong tao. Yan yung ginagawa nilang pagbubuelo. Pero syempre, marami ding klase at lahi ang mga aswang. Yung iba siguro, hindi na kailangan gawin yan. Kayo, kung may kakilala kayong aswang, pwede niyong tanungin. Tapos comment kayo sa baba ng isasagot niya. Yun lang. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kaibigan ni Ate Rose. Nakausap ko lang kanina sa baba. Taong 1976, Talisay, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, merong anak itong kaibigan ni Ate Rose na nasa 8 o 9 na taong gulang. Masiglang bata ito at palaging nasa labas. Pumupunta ng ilog, nangangahoy, umaakyat ng puno, mga tipikal na batang laking probinsya. Wala namang nagiging problema dito yung mga magulang niya. Hanggang sa nagkaroon sila ng bagong kapitbahay. Taong 1976, medyo malalayo ang agwat ng mga bahay-bahay niyan, di ba? Lumipas lang ang ilang buwan. Doon na medyo sumasakit-sakit yung tiyan ng anak nila. Nagpapaalam ito na dudumi, pero wala namang lumalabas. Malakas na utot lang. Sumusuka pero hangin lang yung nilalabas niya. 4 na beses sa isang linggo kung magkaganon yung anak nila. Sa sobrang pag-aalala nilang mag-asawa, naisipan na lang nilang lumapit sa mga espesyalista. Medyo malayo yung bayan sa kanila eh. Liblib kasi yung lugar. Unang espesyalistang nilapitan nila, wala namang makitang senyales kung bakit nagkakaganon yung anak nila. Lahat na sinuri dito pero normal naman. Ang binili na lang ng espesyalista sa kanila, painumin ito ng maraming tubig para mawala kung ano man yung dumi na nasa loob ng katawan nito. Sinunod naman nila, kaya kahit papano naibsan yung sakit na nararamdaman ng anak nila. Hanggang sa linggo na ang lumipas, bumalik na sa pagiging normal yung anak nila. Yun ang akala nila. Dahil isang Biyernes ng gabi, inatake ng matinding lagnat yung anak nila. Halos mapaso sila dahil sa sobrang init nito. Tapos palagi itong umaarteng duduwal siya. Wala namang inilalabas. Saka panay ang tapik nila sa likod nito para kumalma. Pero ayaw talaga eh. Hanggang sa niyakap siya ng anak niya. Iyak ito ng iyak. Habang nakapikit yung bata, ang sabi niya sa nanay niya, "Nay, masakit, Nay. May tumutusok sa akin. Ayoko na, Nay, ang sakit." Iyak ito ng iyak at awang-awa naman yung nanay niya.
Wala siyang magawa kasi ngayon lang yun nangyari sa anak nila eh. Niyakap niya ito at pinakalma hanggang sa makatulog. Kinaumagahan, nagpa siya silang mag-asawa na ipatingin na ito sa isang sikat na manggagamot noon sa Negros. Pagpunta nila doon, saktong walang ginagawa yung manggagamot. Pinaupo niya yung bata at binigyan ng isang basong tubig. Pinapakiramdaman ng manggagamot kung ano ang magiging reaksyon nito sa ilalagay niyang kristal sa kamay ng bata. Hindi pa man din nakakadampi yung kristal sa mga kamay nito, agad-agad ay napaso yung bata. Huminga yung albularyo ng malalim, tapos ang sabi nito sa kanila, minamarkahan ng aswang yung anak nila. Nagulat yung mag-asawa kasi ilang taon na silang nakatira doon, tapos aaswangin sila. Bakit hindi nung buntis yung babae? Pinaliwanag sa kanila nung manggagamot na walang mabiktima yung mga aswang sa lugar nila, kaya yung anak niya ang pinupuntirya. Hindi lang isang aswang ang umaaligid sa kanila, kundi dalawa. Iyak ng iyak yung nanay nung bata kasi nananahimik sila tapos bigla-bigla silang guguluhin nung mga yon. Pinakalma siya nung manggagamot. Pagkatapos niyan, pinaghubad nung manggagamot yung bata para suriin ito kung nasaan yung mga marka. Noong una hindi ito makita ng mag-asawa, pero alam na ng manggagamot kung nasaan yung mga yon. Para makita ng mag-asawa, pinahira ng manggagamot yung tiyanong bata ng langis. Minasa-masahe niya, tapos merong mga bukol na dahang-dahang nag-aangatan para itong maliliit na ugat. Lahat yun nakapaikot sa tiyanong bata. Lalo siyang humagulgol dahil sa nakita niya. Pero biglang sinabi sa kanila nung manggagamot na kumalma lang, meron siyang ibibigay doon na pangontra. Tapos lahat ng nararamdaman ng bata, babalik yon sa pinakamahinang miyembro ng pamilya nila. Bigla siyang nabuhayan dahil sa narinig niya. Pinainom ulit nung manggagamot yung bata ng tubig. Pero sa pagkakataong ito, marami na yung iba't ibang usal. Tapos merong ibinigay sa kanilang langis na ipapahid sa tiyan ng bata bago matulog at pagkagising. Marami ding inabot yung manggagamot sa kanilang mga bato. Dapat ilagay nila yon sa lahat ng bintana, pintuan, at bubungan. Nung nakauwi na sila, medyo mahina pa din yung anak nila. Kasi unang araw pa lang eh. Nilagay kaagad ng asawa niya yung mga bato sa bawat kanto ng bahay nila. Ang nakalimutan niya lang lagyan ay yung bubungan. Kinagabihan nun bago sila matulog, nilagyan niya yung tiyan ng anak niya ng langis para kahit papaano makatulog ito ng maayos. Nang maya-maya pa, meron silang narinig sa itaas ng bahay nila na merong nagkukutkot sa pawid. Tumingin silang mag-asawa sa itaas. Hinahanap nila kung saan ang gagaling yung tunog. Pagtingin ng asawa niya sa mismong pwesto ng kama nila, meron siyang nakitang isang mata ang nakatitig sa kanya. Tumayo kaagad siya at kumuha ng itak. Pinagmumumura niya kung anumang nilalang yung nasa itaas ng bubungan nila, hanggang sa tumalon ito sa gilid ng bahay nila at narinig nilang tumakbo. Pinalipas nila ang gabing yon. Kinaumagahan, umakyat yung lalaki sa bubong ng bahay nila para isalansan lahat ng mga bato doon. Nung ayos na, medyo nakampante na sila. Isang hapon, nung inaayos ng kaibigan ni Ate Rose yung mga gulay sa labas ng bahay nila, meron siyang nakitang babaeng nakasuot ng mahabang itim na damit. Nakatitig lang yun sa kanya. Hindi niya pinapansin kasi baka napadaan lang. Pero buong oras ng pag-aayos niya ng mga gulay,
nandoon lang yon at nakatitig sa kanya. Gusto niya nang lapitan para itanong kung ano ba ang problema. Nung naglalakad na siya papalapit dito, bigla itong nagtatatakbo. Sobra siyang na-weirdohan dahil sa inasta ng babae. Pero deadman na lang. Hindi naman niya kilala yun eh. Kinagabihan nun, pinapakiramdaman nila yung buong paligid ng bahay nila. May naririnig silang mga nag-uusap sa labas. Pero bulungan lang. Yung tunog ganito. Parang nagtatalo. Nagsalita yung lalaki ng, "Sino yan?" Tapos biglang nawala yung bulungan. Maya-maya pa, nakarinig na sila na merong nagwawala doon sa gilid ng bahay nila kung nasaan yung sagingan. Nakakarinig sila ng mga pagtumba ng mga puno. Pero yung mismong bahay nila, hindi madikitan. Wala silang naririnig na kahit konting kalampag. Hindi na nila naisipang lumabas kasi mamaya baka kung ano pa yun eh. Hinayaan na lang nila. Pero hindi naman din tumagal yun. Mga 2 o 3 minuto lang. Nung nawala na yung ingay, nagpasya na yung mag-asawa na wag na lang matulog at bantayan yung anak nila. Lumipas pa ang 3 araw, bumalik na sa pagiging normal yung anak nila. Wala na itong nararamdaman kahit konting sakit ng tiyan. Kinakapa-kapa nila yung tiyan nito. Baka kasi nandun pa yung mga ugat eh. Pero wala na, kaya maayos na ang kalagayan ng anak nila. Isang hapon ng linggo, nagpasya yung mag-asawa na pumunta ng bayan para ipasyal yung anak nila. Pagbukas ng babae sa pintuan, merong nakatayong isang babae, isang lalaki, at isang bata na halos kasing edad lang ng anak nila. Nakahawak ito sa tiyan niya at medyo tirik na yung mga mata. Nagulat siya kaya tinawag niya kaagad yung asawa niya. Sabi nung asawa niya, "Anong kailangan niyo? Ha?" Tumuro yung lalaki sa anak niya at nagwika ito ng, "Anong ginawa ninyo sa anak namin?" Nung narinig nila itong magsalita, nakaramdam sila ng mahinang kuryente sa mga tenga nila. Yung tunog na flatline sa ospital. Yung ganong tunog. Paglalarawan ng kaibigan ni Ate Rose sa mga itsura nito. Yung babae, buhaghag yung kulay itim na buhok tapos parang sintigas ng alambre yung itsura. Lahat pa nakatayo. Yung lalaki naman, napapanot na tapos sobrang iitim ng mga labi nila. Yung gilid pa ng mga mata nila, kulay dilaw. Tapos yung alingasaw ng amoy tae. Basta sobrang baho. Tinitigan nila yung babae. Kasi nanginginig na yun sabayan pa ng pagtulo ng laway nito. Nakakatakot yung itsura. Habang nanginginig siya, nakatitig siya doon sa anak nila. Animoy, takam na takam ito. Hindi na nagdalawang isip yung lalaki na kunin yung itak sa likod. Tumakbo siya para kunin yon. Pagbalik niya, karga-karga na nung lalaking aswang yung mismong anak niya. Umiiyak yung bata habang nakahawak sa tiyan at nakatitig sa kanilang mag-asawa. Sinigawan sila nung asawa ng kaibigan ni Ate Rose na lumayas na doon dahil kung hindi, pagtatatagain sila. Hindi nagpapatinag yung lalaki na nasa labas at nakatayo pa rin habang karga yung anak niya. Hindi naman sila nagsasalita kung ano ang gusto nila. Basta nakatayo lang sila doon. Hanggang sa bumaba na ng bahay yung asawa ng kaibigan ni Ate Rose at lalapit na sa kanila. Maniwala kayo o sa hindi, yung takbo ng mag-asawa hindi angkop sa mga edad nila dahil mas mabilis pa ito sa asong nakawala sa tali.
Halos lumutang ang mga paa nito dahil sa sobrang bilis ng takbo nila. Kaya ang nangyari, hindi natuloy yung pag-alis nilang mag-anak nun. Kaya sa bahay na lang sila. Kinagabihan matapos ang insidenteng yon, nakarinig sila ng mga pag-iyak sa labas ng bahay nila. Iyak ng nagmamakaawa. Wala man itong binabanggit na kahit anong salita, pero nararamdaman nila. Paikot-ikot yung iyak na yon sa buong bahay nila. 2 magkasunod na gabi nilang naranasan yon. Hanggang nung panghuling gabi, yung iyak malakas na at nanggagaling yun sa tapat mismo ng bahay nila. Gumawa ng maliit na butas yung lalaki para silipin kung sino yung umiiyak. Pagkita niya, yung babaeng pumunta sa kanila. Pero sa pagkakataong ito, yung buhaghag na buhok niyang kulay itim noon, kulay puti na lahat. Tapos wala itong suot na saplot. Nakaupo ito sa tapat ng bahay nila habang meron itong karga-karga. Hindi niya klarong makita kung ano yon kasi sobrang dilim tapos nakabalot sa tela. Hanggang sa niyakap yun ng babae at tuloy pa rin siya sa pag-iyak. Ilang minuto ang lumipas. Tumayo ito at naglakad papalayo sa bahay nila. Matapos ang insidenteng yan, wala na lahat ng mga ingay na naririnig nila tuwing sasapit ang takip silim. At yung anak nila, naging maayos ang paglaki. Binalikan nila yung manggagamot at nagpasalamat sila sa lahat ng ginawa nun. Makalipas ang ilang taon, umalis sila sa bahay na yon at lumipat na sa Manila. Hindi natin masasabi kung ano ang nangyari doon sa pamilya ng aswang, kung lumipat ba sila ng bahay o nanatili doon. Pero isa lang ang klaro sa akin. Nawala at namatay ang anak nila dahil sa ginawa ng manggagamot na balik. Okay, opinyon ko sa kwento. Ito yung mga tipikal na karma. Di ba nga? Meron tayong kasabihan na kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa kapwa mo. Isang napakagandang halimbawa ng kwentong ito para sa ating lahat. Kaya kung meron kayong pinaplanong masama sa kapwa nyo, pag-isipan nyo munang mabuti, di ba? Kasi nga, may tinatawag na karma eh. Di bale sana kung sa inyo mapupunta. Paano kung sa mahal nyo sa buhay? Di ba? Triple yung sakit. Pero kayo, kung meron kayong komento sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Hindi ako tatawa kasi merong namatay tapos bata pa. Kung tutuusin, hindi siya dapat yung nagduse, yung mga magulang. Kaso wala di ba nga? Sabi ko sa inyo, hindi nila ginusto yan. May mga bagay lang na kailangan nilang gawin para mabuhay. Katulad natin, di ba? Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.